Okay ba? Gusto mong gawin kitang siopaw? Fuck. Hi guys! It's me again. So now, in-unbox natin na minigun RK-MM1 and ito siya. Papakita ko kung paano siya lalagay at saka paparinig ko rin sa inyo kung ano yung tunog niya. So yun, maraming nagsasabi na ang hina ng voice ko and mahinhin. So okay na ba to? Charot lang. So, eto na yun. Bumili na ako nito dahil, ayun nga, mahina yung voice ko and sana makatulong siya. Pero yun, mahina talaga yung voice ko and mahinhin. So, sorry. Sana tanggap niyo pa rin ako. Ika-configure na natin to. So, yun. Let's start. So, may pa ganito. I think yung purpose nito is para hindi marinig yung noise such as yung electric fan and yung ingay ng aircon. And we have this. So ito is para sa pang-connect sa DSLR or mga camera. Unfortunately, wala sa camera ko. And next one is this one. Para siya sa cellphone. Very beneficial siya sa akin dahil ang ginagamit ko na mic is yung phone ko, iPhone 6. Kinakonect ko lang siya sa earphone para maganda pakinggan. Ito na yung mic natin. Nakalagay ang IFKOO dito. Ito dito lalagay yung mic. Tsaka first, lalagay muna natin to. Since wala akong connector para sa camera, so yung para sa phone na lang yung gagamitin ko. So, ito, ilalagay niyo siya dito. Ayan. Lagay muna natin ito. Actually, pwede mo pa siyang gamitin kung meron kayong tripod. Lalagay muna natin. Lagay na natin. Ayan na siya. Tapos, kung may tripod kayo, pwede nyo lang siya ilagay dito. Tatry na natin to kung talagang effective na. Yung voice ko na naririnig nyo is galing sa camera ko. And ngayon, papakinggan na natin through this. Ngayon, tatry din natin kapag galing sa phone ko. So, ito yung voice ko kapag galing sa phone ko lang with the earphone. And now, itatry na natin with this one. No! Ang kulit! So, ito si Icer. Napakakulit. Ano-ano na lang niyangat. Gusto mong gawin kitang siopaw? Ayan! Ayan. So, sana naririnig nyo ako. Nag-record na siya sa microphone natin. So, medyo malayo siya sa akin ng ganito. So, itatry natin kapag malapit siya. Hello, mic test. Okay ba? Actually, di ko alam kung ano yung tunog niya, pero sana okay. And sana hindi rinig yung electric fan ko at yung aircon. And I will put a comment here kung ano yung masasabi ko, kung okay ba yung tunog niya. Dito rin yung price, and dito rin yung shop.
So, ayun lang. Sana magamit ko talaga siya. Also, ang next video natin is mag-unbox ako ng iPhone 11. Unfortunately, wala pa siya. So, still waiting for it. And once I receive it, I will unbox it right away para sa inyo. Share ko sa inyo yung journey ko from iPhone 6 to iPhone 11. If ever may iba pa kayo suggestion, sabihin niya lang kung anong gusto nyong gawin ko and mga requests. And comment down below lang. So, please subscribe and like, please. Thank you. Mwah.